inakini ang kuan. Isan kuha na bunga. Lapnisan mga tol. May bunga. Kukunin namin yung bunga. Narayo ilo. Ano? Bunga. Meron ding hilaw. Dasag na audio kaya kung kanong pin. Sige. Okay. Ito mga idol. Lapnisan, may bunga, hilaw na bunga. Ito idol. Ko ano? Ko ba ko ang bunga. Okay. Kinawag na yun. Eh sa de. Oh. Ito. Buwak na ba ni? Gisawa ko ya, sawa. Ito. Oh, ito. Gusto niyo makita ng bunga ng lapnisan? Ayan o. Ito, hinog. Ito naman, hilaw. Ito. Hilaw, ayan o. Oh. Hinog, hilaw. Diba, lapnisan? Oh. Lapnisan yan. Ayan yung dahon niya o. Ito yung katawan niya. Maliit pa. Ayan o, may dahon din dito o. Ayan o. May dahon niya, kung kaon. Oh. Oh, ayan, malaki oh. Mm. Oh, ito, malaki na dahon. Ito, laki. Oh. Lapnisan yan. Yan. Oh. Diba? Oh, may bunga pa na maliit. Oh, may Oh. bunga. Ayan o. Bunga. Kuning dalaon eh. So, kuning kamuyot. Buwak ka gani. Paramihin natin. Ito Ito, sa buwak ka. ito, paramihin din namin ito dito. Ato ni sidling dre. Ito. Buwak ka. Tingnan natin yung buto. Buto niya ba? Yan o. Yan ang buto ng lapnisan. Ayan o. Ayan o. Ayan o. Ayan o. Murag ka to. Hmm. Ito, oh, murag ka to. Oh. Parang ano, parang bao. Yan nga naman to ilagay kuan nga ito mao yellow man to. Oh, yan. Ito yung buto niya. Ito naman yung balat niya. Ito yung buto. Ito yung balat niya. Ito pa. Biyakin pa natin. Ito isa. Di na mabuwak ka dito ra na. Para siyang kato sa kabaw. Parang bao ba? Purma, parang pagong. Oh, may dalawa na kaming buto ng lapnisan. Saka may balat. Ito yung balat. Raming Ito bunga pala yung na maliit. hilaw na bunga. Asan dakong hilaw? Ito yung hilaw na bunga. Oh. 'Di ba? Yung nag-request ng lapnisan, ito na oh. Preserve namin 'to. No, malaki oh. Oh, itong lapnisan na ito, sinadya talaga namin na i-preserve. Kaya hindi namin inano siya, inaabuso. Dito lang siya hanggat sa lumaki pa ito o mamumunga pa siya dito. May tumutubo pa na lapnisan din. Yan. Ito, nagsimula na pala siyang magbunga. Maraming mga bunga na maliit. Kapag mahinog yan, isidling namin yan. Magsampol kami pero konti lang. Konting kurot lang. Gamay na pero mulapos na ito subos. Di gamayon rayo. Oh, kanira ba? Taman dire. Ayan, matay taman diyan. Ayan, tingnan niyo mabuti yung balat niya. Ano? Hanggang dito lang, putulin ko. Ano? Okay. Para siyang rami ba? Oh. Okay na. Oh, di ba? Ito yung balat niya. Yan, ang balat ng lapnisan. Meron na namang pangalawang klase ng lapnisan mga tol. Tingnan natin. Okay. Ito yung ibang klase na naman itong lapnisan. Ito yung pangalawang klase ng lapnisan. Ito yung balat niya. You know? Tapos yung bunga niya, ibang klase naman yung bunga niya. Ito, ayun o. Kwa. Ito yung bunga niya o.
yung bunga niya. Oh. Tapos, kinuha namin yung dahon niya. Ito yung dahon niya. Oh. Yung dahon niya sa harap. Ito yung dahon niya sa likod. Forma niya sa likod. Para siyang dahon ng avocado na malapad at medyo pahaba. Pahaba, no? Ayan, no? Ito yung bunga. Ito yung balat. Balatan natin ng kunti. Yan, no? Yan, nakakuan. Ito, no, yun. Ito atong anan ba? Laki, o. Di mo naman laki. Lain man nga klase. Lain yan. Analag ko na, analag. Basa. Kana. Putla dia yuk. Ayan o, ito naman yung balat niya. Yan. Saka may mga bunga pa din siya na ganito. Nandun sa ibabaw. Kaso nga lang, hindi natin maano kay ulan. Napakalakas ng ulan. Ayan. Ito yung kalaki ng kawan niya. Laknisan. Okay, magkuhan mo diha, Ito gulta na dahon yun.